Welcome to my channel. Enjoy watching. Para sa ALS, at saka kinocongratulate ko po sa mga bagong kagawad ng mga yarawang po hindi nag-attend. Bali po, ang ALS, siguro po, sa'yo po nakakabisto kang ALS? Ay, very good. Ako bang pala nakakabisto kang ALS. So, ako po si Ma'am Jessa Urias. Ako po ang person, hindi po sa San Fernando. Bali po, buong 22 barangays, igwa po yan ng ALS. Lalo na po yung mga nakaaging taon. Maugma ko pong i-istorya sa ito na perming dakol na mga nakakatapos po sa ALS. Ang edad po kami, nagpupuon kami sa Hubin na 12 years old hanggang po sa pinakagurang. Kita pong mga babae, kung mga panahon po baga sabi, hindi na ngayon pagpa-eskwelahon yan, maaragong lang ngayon yan. So, ang nangyari, dakol sa mga nanay na nangarap ng puta maka-eskwela, kaya lang dahil nagkaigwa ng chance. Kaya yun po ng ALS, yun na po ni ang pagkakataon na makapag-eskwela po kamo, maski maedad na, nakaagong na. Nakulaong pong programa ini kang sa tuyang gobyerno na makakatabang po sa to. Na magkaiba po kita inaapod ng self-fulfillment. Yung po baga, pag nakatapos ka mo ng ALS, ng grade 10, pwede na po kamo mag-TESDA. Karoon naman lang po kamo yung nakatapos po ng high school. O sige po nakatapos ng elementary, tamang-tama po ini. And 1 year lang po, tapos na po kamo ng elementary, pati po ang high school. Kaya, nakul po ako i-istorya sa inyo, ay sa Indo. Pero bago po yan, ma-energizer po na po kita, tagaro pang iba, natutong ka na. Ano po? Sige daw po. High school lang pala. May day na pwedeng grade 11 and artist gana sa tuya. And then sa babae, woman hairdresser, kung meron po dito sa ating nagtatrabaho sa salon, or 6 months experience na po as long as marunong po, pwede po kayo mag-apply po sa akin. Punta lang po kayo doon kung gusto niyo po mag-apply, ha? Then next is a laborer, hair beautician, tapos beautician, yung hair beautician sa buhok lang po yun, ha? Kasi meron po tayo yung tinatawag nating designation, kung saan ka lang talaga, kung saan lang talaga yung alam mo, doon ka lang. Pag alam mo hindi ka marunong sa manicure, pedicure, iwag ka doon. Doon ka lang kung saan mo kayang gawin. The next, and beautician. So sa mga marunong mag-makeup dyan, oo, yung mga Araba, yung mga madam natin ng mga Araba, ang hihilig yan sa mga makeup, nagpapaganda yan. Pag once Middle East is Muslim o Arab country, mga Muslim yon. Okay? So mahilig sila magpaganda, magpalinis sa mga mukho, ganun yung mga ugali nila, ha? And then lastly, yun nga yung sabi ko, domestic helper po. So, anyway, so kung gusto nyo, kung meron pong gusto mag-apply, so huwag po kayong mahiya lumapit sa akin o magtanong man lang kung ano yung mga concern nyo. So handa po kami sagutin nyo kasi nandito po kami ng agency para tumulong po sa inyo, para mabigyan po kayo ng trabaho. Okay? So maraming salamat po sa inyo lahat and advance Merry Christmas. May branch office po kami sa Salto. Located naman po siya sa Legazpi City. So malapit lang po kami sa may NBI. And available po pala na job hiring positions po namin is nagre-recruit din po kami ng domestic helper, ng babysitter, lady cook, private caregiver, lady driver. Sa mga edad po na 24 pataas, so pwede po kayo mag-apply sa akin. Doon po ang table ko. And for ex-abroad naman na may edad
pwede po kayo mag-apply. Meron din po kami bound to Mongolia. Bali, yung ano po pala namin, 24 hanggang 48 years old is hanggang bound to Doha, Qatar po siya. So, kung tatanungin nyo bakit Doha, Qatar lang, kasi po meron po, kami po Earth Smart Recruitment Unya. Philippines. Kami po ang Ito, PRA, la, ganun mo na si Independent Hildang Recruitment Saro. Agency. Kung kami ang nagre-recruit ng Baka. applicants, so meron naman po kami Earth Smart Manpower, which is located Yan sa ang mismo mo sa sa taas. Manila. Iyo, laban lang si Saro lang si Hilda lang muna. Kapag may nag-abot, papakuanan ka na lang. Kagaya nyo, nagre-recruit din ang FRA ng employer. So bago kayo mabigyan ng employer na select na Oo, pero may sila may ng pasiguro, screening, kapag tulad may nyo, nag-aabot, i-screen din nakuha na namin lang. si employer. So, for skilled position naman po, pwede naman po kayo mag-inquire. Meron naman po kaming available position. So, punta na lang po kayo sa table namin. Yun lang po. Salamat. Literacy among OSY and in extreme cases, school-aged children by developing the basic literary skills by reading, writing, and numeracy. Naili po nito sa picture, si Lola gusto pa makatapos ni elementary. At saka itong Aki, na namuri na mag-eskwela, pwede pa po iyang digdi sa ALS. Ano? Basic literacy, dahil po tataong magbasa, magsurat, at saka magkwenta. Itatawan niyo po yan ng oras na dumanan, kung nasusubok po baga magduman sa learning center ko sa barangay. Ang iba po kaya, si mga nauhuriyan, itong may mga kadingan, ano. Pero po, dudumanan niyo po yan sa harong. Kung iba po kamo dyan na araw na may edad na dahil pa po maski makanood lang po magsurat, magkwenta, para po, pag dumanin na sa mga lugar, dahil mas sila maluloko. Araw ninda ang pangalan ninda pag magboto. Yun po baga. So hindi po, kamo ang maestro ra kani sa indong mga kabarangay na ang ALS balan nagtutukdo, maski dahil po makagraduate, gusto lang po makanood magsurat, magbasa, at saka magkwenta. Ito pong mga lugar na nandumanan mi, lalo na po sa itong perang lugar, iba po dyan mga para nyog, para kopras, dahil po tataong magkwenta kung gurano ang bakal sa indakan sa indang mga nyog. So ito po, dahil po sila kamo ang mag-invite sa inda na dahil masupog na magranit ni Ma'am Yesa. Kaya naman po sa mga yaraon po na BLW ni sa barangay na makanood po magsurat, magkwenta at saka magbasa. So yun po ang programang inaapod na BLP, Basic Literacy. Ano po? Ini po ang importante maray sa tuya. Pag-aabot ng eleksyon, dahil tataon magsurat, nalalapot ang papel. Iyan po ang hinahanap ni namanudan po digdista sa tuya San Fernando na mayon ang maging araw po kayan. Ano? Kaya kamo mga katabang kayan, sasabihan dito sa mga barangay nindo na magpa-enroll po sa ALS. Okay po, next. Ito po ang pagkakaiba ng ALS sa formal school. Ang ALS po, pwede po yan sa irarong kampuon kakahoy. Pwede po mag-house to house kami para makanood. Bako pong araw ng formal school na naglalaog po sa classroom. Iyan po ang pagkakaiba ni. Kami pangagiring niya daan na apod na may mga backpack lang kaming daradara. Yan po dyan ang samuyang pagtukdo. Mga modules na itunutukdo po sa mga gustong makanood po sa Mayo, pre. ito na po ang pangluwang programa, Accreditation and Equivalency Program. It's a program component of us aim of providing alternative pathway of learning for OSY who have the basic literacy skills but have not completed the K-12 basic education mandated by the Philippine Constitution. To the program, school dropout are able to complete elementary and high school education outside the formal school system. So ito po yung gusto naman pong makatapos, makagraduate sa elementary and secondary, grade 10. Kadahon po kami napaklase. May tigalog pa kaming saro. Saro naman lang. Kaso rin naman na, kahit ako na po akong mga graduate na napatapos po sa ALS. Iba po dyan mga kagawad, mga BHW, may mga kapital na nakatarapos po sa ALS.
Maski po baga si Manny Pacquiao, di ba nakatapos po yan sa ALS. Ito po nangarap siya, nagkagusto po silang masatisfy man ang sa indang buhay na dahil sinda nakatarapos. O iyo po niyo magtabang man po kamo sa mga kabarangay nindo na gusto pong makatapos dahil po magsupog dahil ini para po sa indo. Bako ni para po gisayman. Inaapod na ito nga po na self-fulfillment na ako nakatapos akong elementary, ako nakatapos akong grade 10, tapos pwede na po kamo magklase ni TESDA kung gusto pa. Ano po? Hari na tumadi. Tung sa inutan. Naran. Aals po, iba po ng graduation. Dito Iya po, po, iya gara to, ma'am. nagaganap ng Opo. graduation. Ano? Kang last year po, ang nakagraduate ni sobrang 200. Ano po? Dahil nalibot mi po ang buong 22 barangays. Dakul po sindang nakatarapos po sa Aals. Ala, taplo man. Ini po ang pangtulo. The Life Skills for Work Readiness and Civil Engagement Program, consistent with the goal to intensify its second chance education program and make it responsive to the needs of the learners. DepEd integrated the Life Skills for Work Readiness and Civil Engagement Program developed under the Mindanao Youth Development Pura Project ako of nagkakanha. Pero aram ko man USA. The Life Skills for Work Readiness and Civil Engagement Libre man Program ang kakandig di aim to magabot. address the mismatch between skills taught in school and skills demanded in the workplace that had left young people unable to find jobs, start their own business, or otherwise contribute to other communities. So ito yung nagkakaiba po kami ng mga modules tungkol sa life skills. Ano? Builds up the partnership with the MindDev. Ito po yung modules na ginagamit ni and the United States Agency for International Development, USAID. Ito po ang kapartner ng Department of Education is mainstreaming the use of life skills for work readiness and civil engagement in the alternative learning system to develop skills and competencies needed economic success such as communication, leadership, workplace safety, and financial literacy skills among us learners. So, pagtutuklo po dyan sa modules tungkol po sa mga life skills. Example po ang communication, pagtutuklo po kung paano makipagkaulay sa kapwa-tao. Yung leadership, yung kung paano po maging leader. Araw po kami. Ano taday ko ni nahiling, may likod pa pala maringaning. Di ako nagpa-attendance naman sa Muya. Duman sa barangay. Madi po, ni mo na ni. Istorya po nindog. Araw ka mo po leader. Hilingan na sinamper mo dyan, Sabi Madi. po sa amin, sinutukdo po yan kung paano po ma-develop ang leadership. Diyo man man ay ason daw, ay ka diyo man nahilingan, no? Anas man kita, ako yuman. Duro-dua Pati pa po lang. ang workplace safely, kung paano po ang pag-iingat, kung magtatrabaho po. Baga, kita Sige na po. Ari daw, aday man ma'am, ano? Sige na po, sige po. Pinag-video din. Isa na po pang magamit din. Iya po. Ano po ba galing? Itong panglasang mata ng shades. Importante po yan. Ano? Tinutukduan po niyan kasamang mga modules. Ano po? Financial literacy. O hindi po ang pinakamaray. Itong kung paano pagkapot po ng kwarta. Ano? Financial literacy. Yan po, tinutukdumi po yan sa pagi po ng modular. Ano? In my lab, two skills included two set of skills yung work readiness skills, itong readiness hindi sa pagtrabaho, work-related skills needed by young people to successfully work in the formal and non-formal sectors, at ang saro, civil engagement skills, values and skills to living and helping improve quality of life or working on Dua pa lang itong community kape, and di ko overall manahiling. society. So, Duwang tabangin kape pa lang, di ko po manahiling. yung mga values na Dahil itong ano, itutukdo ano man to, din sa pagitan sa kandidato ng man to. na dapat igwa po Iyo, okay man lang daw, ano na nagtatrabaho. Tang ba po baga, mapun lang magtrabaho, kung isang nga po masisaas, mapa-enroll lang po yan, pagkatapos mayo na. Dahil na po nagpapahiling ki ma'am. Sabi ko po manin para sa ko, para manini sa indo. So yan po, tinutokdo po yan sa modules kung paano pahalagahan po ang sarili po.
In 2019, the life skills program was rolled out in the BLP, pati po sa basic, A&E classes, and Deaf and Delivery Arts program. Mading Meryl, duwa na ang pinirman dumam. So bako lang po, hindi sa to, sa San Fernando, sa buong Pilipinas po, igwa po din hours. Para rehas po ang programming. Ano po? Ang susunod po, yun na po ni si kung paano po mag-enroll sa ALS. Ano po? Tatiripid na naman. Ano ang alternative learning system? Ang alternative learning system ay nagawa ng edukasyon ay nilikha para sa mga hindi nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral. Ginawa ito upang maging isa at kung paraan para matutunan ng mga kaalaman. Kasamayan makatutulong sa pagpapaunlad ng kalidad ng pamumuhay. Ngayon pwede mag-enroll sa OPS dahil pagkatapos sa pag-eskwela sa elementarya at nagawa ay mas pataas. Dahil pagkatapos sa pag-eskwela sa sekundarya ay mas pataas. May pamilya, may budget at kakabahan ng negosyo. Mga requirements. Pirma ka na. Ano pa hinahanap nindo? Enrollment. Nagpirma. Si ano po to ang mga requirements lang. Simple lang po. May ID ka mo dyan, pwede na po na magpa-enroll. Maduman lang po kamo sa barangay hall. Masabi lang po kami mapa-enroll po sa app. Ano po? May flyers po kami papanahon dun sa Indo. Pwede na po kamo mag-text. May mga number po dyan. Para po madagdagan pa ang gusto makatapos ng pag-eskwela po sa app. So thank you very much po. Thank you pagdangog. Pagtao po ng oras para sa app. Thank you po. Napakiulayan po ako na mag-discuss kan sa indang programs and services. So, ang Negosyo Center ta po is attached sa Department of Trade and Industry na maswerte po kita sa ruko ang San Fernando Banwaan na nalagan po kay niyong Negosyo Center. Aram po nito ko niya sa ang Negosyo Center ta? Sinakaaram? Yan, yan po dyan sa front, sa atubangan kang Assessor's Office. So, yan po ang satuyang DTI Negosyo Center. Kung sa inyo po dyan display gabos for sale ang satuyang mga produkto nagibo gabos kan mga taga San Fernando. So, kung mapapansin nindo, bako po ako ngunyan taga-agriculture, negosyante mo na ko ngunyan. At yan po, ma-discuss man kaya si Sir Alan kang programs and services kang agriculture. So, ang DTI po, ang Negosyo Center, nagtatabang po siya sa to para matabangan ang mga nagnenegosyo at gustong magpuuning negosyo. So, ini ginaapon ng mga MSME o micro, small and medium entrepreneurs. So, yun po yan ang mga MSME. So, dakol po, saruman po ako sa assistant MSME kang DTI dahil po may salit man akong negosyo na pinupunan. Sa'yo nakakaara, may premyo. So, saruman po ako sa advocate kang Cacao Project kang San Fernando. Kung gusto nindo ang brand na Cacaolicious, so ako po kayan ang nagpo-produce. Padagos ko na po ang services po kang DTI Negosyo Center. Nag-a-assist po sinda para magkaigwaning o magpag-ibuhan ng business name. Ang sisayma na gusto mag-put up ng negosyo. Mas magayon po na may business name kasi po, identity po yan kang sarong negosyante, ang pangaran kang sa indong negosyo, na dahil pwedeng arugon kong sisayman. Naka-registered po yan sa pangaran kang maparehestrong negosyante. So, sa iya lang po yan. Mayo po kayan makakakuha or makakaarog. Pag big time po yan,
na nagluwas na sa Indo ito, dahil na po yan pwedeng gamiton kang iba. So sarap po yan sa services kang DTI, ang business name registration. So kung iba pong gustong mag-avail po kani, mag-visit lang po dyan sa negosyo center, hanapan po si Ma'am Van Navarro. So ma-resume po siya sa office by Monday na po daan. May mga activity po sinda sa provincial office kang DTI. So next services po kang DTI, iyo po ang nagkakandak po sinda ng mga skills and livelihood trainings in partnership po kang iba-ibang ahensya. Nakikipag-partner po siya sa Samuya, sa Agriculture Office, sa MSWD, sa mga line agencies and national agencies para po madala ang mga livelihood and skills training digdi po sa Satuyang Banwaan. Saro na po dyan ang tungkol sa kakao. So nag-partner po kami kayan kang Agriculture Office and DTI, magpakanta ka ining mga skills training on fossilized cacao leaves, kung paano mag-fossilize kang cacao leaves para maging lamps. Ano po? So kadako na po, kitang napupulis mo niyan out of fossilized cacao leaves and then ining chocolate processing. Kadako ba po sindang mga trainings na nakandak yung sa bamboo production, mga livelihood kits na itinatao po every end of the training para po magkaiguaning livelihood si mga direct beneficiaries po kang DTI. And ang pangtulo pong services na ino-offer ninda, iyo po ang pag-assist sa mga MSME. Pataas daw po kang kamot kasi naibig si mga may business name registered sa DTI. Aram po ining nasa inutan. Sa iba po. Sa nagkakapira na po, doon pa, sa pamamayo po ni Ma'am Jo, ang head ng MSWDO. And syempre po sa Tuyang, ama kang Banwaan, si Mayor Fermin, and sa Sangguniang Bayan, headed by Vice Mayor Louie Dublon, kasi pag-aribang Sangguniang Bayan Malinis. Sa liwat po, maray na ugto, gurutom na po, kamo dahil paman. Maski po kaya gurutom na kita, ay kamo, pasok-basok po. Paman ready ang catering services, ano po. So, sabi ko, kung anong ko na ang oportunidad na ini para ipahayag sa lambang miyembros kang Kalipi ang mga programa asin serbisyo na ipituduhol ka sa muyang opisina. Isa po ang dahil nakakabistos ako. Agamo, salamat po, nabistado nito ako. Tatawag ko ng 500 sila nakakabisto. Sabay nagtaraasan ka mo. Inon po, Merry Christmas po sa Lambang Saro. Kay bagang sa mong pamilya, ipinapaabot ni maugmang kapaskuhan. Ano po sa Indo. And kami po sa opisina ng agrikultura, kaibanan ko po si Manang Lot, si Ma'am Lot. Siya po sa Romana Agricultural Technologies. And 5 po sila na permanente as in may mga job orders. So, dakul po kami na nagtatarabang para maiduhol niya mo ang programa sa muyang opisina. E tinawan man kaming oras digdi, ano po, para maipaabot ni man sa Indo, lalo sa mga kababaihan, ang mga programa na pwede po nindong ma-avail, ano po, pwede nindong i-enjoy, ano po, or makuha sa Samuya, ano po. Pera po palang kaya, agbuot ko muna i-acknowledge ang mga barangay official, kaya ako po hindi, barangay kagawad, kapitan po ng barangay, ako si Kaparding, ng ibang kapitan. So, mga barangay kagawad po yata ang iraon po din, ano po. So, sa gabos po ng mga barangay officials, kagawad, paray na agaliwat po sa inyo. So, yan. Ipadagos ko po, ang Samuya pong opisina nagtutulod ng mga programa na patungkol sa pagpapasiguro o pagkakaigwan ng sufisyenteng pagkakain. Yan. Dahil agrikultura, so nagka-focus po kami sa produksyon ng pagkakain. Yan. Isa po sa inyo nagtatanong,
Gabos po, ibang dahil nagtatanong. Isa'y nag-aataman, hayop, mga kahayupan, urig, manok, kanding, baka, damulag. Ano po? Nagsisira, ibang mga fish pan. So, iba po kamo. Ano pa? May mga badang na pigtatanuan ng mga fruit-bearing trees. So, kapos, kung isa'y mga po sa ito ang iba kaiyan, kami po minasuporta. Nagtataon ng mga inputs, ano po, para po naman sa mga individual na nangangaipo. And bakulang pantanong, bakulang farm inputs, mga tools, garden tools, or iba pa, kundi itong kaaraman na dapat nindo makuha, tanganing maging sustainably, ano po, ang sa endong ginigibong pagtatanong. Kasi kung pagtatanong lang, ang pagtataong suporta, mga kagamitan, kung kulang man kita sa kaaraman, para mas lalo tang mapatalubo, mapadakol ang ani, so may kulang. So dapat balance. So yun po yan ang samuyang function o trabaho na ginagampanan na po kasamuyang opisina. So nagtatabang kita sa mga parauma. Ang parauma po, dahil lang nakapokus yan sa pagtanong, kabali dyan ang pag-atama ng hayo. As in pagsisira. Ano po. So, gabos po iyan. As in, pigo-obligar man po kang samuyang opisina sa paagi kang pigtaong mandato man kang national government, kang DA, kang regional office na ito pong nag-i-engage o nai-inbuelto sa pagtatanong o pagsisira o pag-aatama ng mga kahayupan. Dapat po nakaparehistro kita sa inaapod na Registry System for Basic Sector in Agriculture. So isa'y po ang mga nakaparehistro na po. Umayo. RSBSA po, isa'y po ang mga registered na po dyan. Sa Fisher po sa Coastal. Ano na sila? Other source of income. And ang pinakadakulan na makantinan lang talaga itong kay Marshall Abay dahil paintings. So, binentami itong may binentahan kami sa Labisares. Samar, si Pagdamanli po, itong sarong frame, 20,000 si kantidad. Mahal na medyo makantidad talaga ito. Pero ini pong mga lamps, ini mga ibang produkto, nag-range niya from 600 to 1,000. Ito mga wallets, siguro mga ano lang yan, less than 500, ano po. So yan ang mga produkto na naging resulta, ano po, kang pagmamaigot kang sa tuyang alkalde na si Mayor Fermin Mabulo na makaabot din sa itong iniyang teknolohiya kapag fossilize kang cacao leaves. Dahil po kaya sa i-engage sa pagtatanong ng kakao, ang mga dahon po kaya kang kakao, aharali na po baga inaabot na pruning. So sa pagpuprune po kaya po matanggal itong mga sanga na makuman siya produktibo para matawandalan itong sanga na mataon ng dagol na bunga. So, yaw po yan sa Biblia na pigpuprune itong mga sanga na naiman siya productive, kundi sige lang siyang dahon, nagdadaragula ang dahon, ang mga sanga nagdadagula, pero mayo ng bunga. So, pigahali po ito para tawandalan itong sanga, itong mga branches na mataon ng dagol na bunga. So, iyo po yan, pruning. Then, iyan pong mga dahon na pigahali, kadto, pigigibo talaga yan. Yan, pang mulching dyan, pantaho, or ginigibo siyang fertilizer. So, sa tabang kaning fossilization, ining cacao leaves, so nagbago. So, imbis na ibuhon ng abono or ano pa man ang magagamit ng dahon, minsan yan, ginagamit yung pangpatos habang nagbabaduya ka po baga. O, aram po yung taganto. Nagparabaduya man kami. Ano mo, nagluluglog, babaduya. Pag pipritos kang baduya, iyan ang pigahapin ang dahon ng kakao. So,